guys, akyat tayo ngayon sa bundok. So, ayan po ang bundok Arayat. Akyat po tayo ngayon. Exercise. Ayan po guys. So, ang taas po. So guys, ayan po. Sobrang tahimik. Yung mga CCTV. Saan? Oo, kung habaw. Ano pa nagunipan ko to ah. Tumawin daw ko dyan ah. Nakabalik ko dyan ako. Guys, di ko makita yung gintong pakpak. Saan ba yan? Kami dyan doon. Oh yes, ayun. Guys, so baka dun yung daan. Nakakaya mo yan. May mga bagay dito. Oh yes. Guys, so ang ganda. Yun po. May tulay pababa. So, let's go guys. So, ayan po. Oh my gosh. Pwede mo tanggalan damit dito. Oo, sige. So, guys, akit po tayo. Ayan po, bundok.
Tara guys, kaya natin to. Yan guys, nasa tuktok na tayo. Malapit na. Guys, ang taas. Kita nyo ba yun guys? Pahinga na tayo saglit. Tara. Yan guys, malapit na. Guys, ang ganda. Wow. Ito na guys. Nasa tuktok na tayo. Wow. So look at the view. Wow. Ang presko dito guys. Nasa tuktok na tayo ng Mount Arayat. Wow. Look. So dito guys, kung gusto niyo magpa-picture, ito po ang Gintong Pakpak. Nahanap ko na siya. So may golden egg. Oh, may wishing well din po dito. Nasa tuktok po tayo ng bundok. Yan, ito po ang view. So green. So guys, pababa na po ako. Dahan-dahan lang. Layo.
Uy, dito. Dito ba? Dito. Whew. Kung gusto niyo po mag-trekking or hiking, guys, ito, best po, the best. Sigurado pagpapawisan kayo. Oh my, gulay. Ah. Wait. Wait lang. Oh, may kinakasal po doon, guys. So, pictorial. So, ayan guys, malapit na makababa. Yun.
bahagi ng ending. Like, share and subscribe.